Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma baad Ang lahat ng papuri at pasasalamat ay ukol lamang kay Allah Nawa ang kanyang pagpapala at kapayapaan ay kanyang iloob sa kanyang huling sugat propeta na si Muhammad sallallahu alayhi wasallam Sampo ng kanyang mga pamilya, kasamahan at sa lahat ng mga tao nagpapatuloy ng kanilang maubuting gawa hanggang sa huling araw Mga kapatid sa Islam tayo po ngayon ay nasa panibagong buwan sa unang buwan ng ng Hijri calendar. Ano po? Ang tinatawag na Muharram. Uh, bago natin talakayin ang paksa na ating katalakayin ang buwan ng Muharram, nais ko munang ng tanungin ang ating mga sarili. Tanungin natin ating mga sarili sa nakaraang taon na lumipas sa tayo ngayon ay nasa bagong taon. Ano po? Yung buwan ng Muharram. Tanungin natin ating mga sarili nung nakaraang taon na lumipas. Ano ba 'yung mga nagawa natin? Ano ba 'yung mga naging baon natin? Baguhin natin mga kapatid ang ating mga sarili sapagkat tayo ay binigyan ng pagkakataon ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa panibagong taon. Sa panibagong buhay, dapat sa isang Muslim litisin niya ang kanyang mga nagawa ng nakaraang taon. Ilang kabutihan ba ang kanyang nagawa? Ilang kasamaan ang kanyang nagawa? Sino 'yung mga nakuha na niya ng karapatan? Ang mga karapatan ba ni Allah ay kanyang nabigay? Naisagawa niya ba ito ng maigi, ng wasto, ng tama? Dapat sinusuri ng isang Muslim ang kanyang sarili sa mga nakarang taon. Sapagkat ngayon ay panibagong taon na ibinigay sa iyo na pagkakataon ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi nga, Hasibu anfasakum kabla antuhasabu. Suriin ninyo, litisin ninyo ang inyong mga gawa. Bago tayo matulog, litisin natin ating mga gawa. Ano ba yung mga nagawa natin sa nakarang taon, sa bawat araw na lumilisan sa atin, kabla hasabu bago palisani, bago palitisin ang inyong mga gawa. Ngayon mga kapatid sa Islam, itong araw o ang buwan ng Muharram, ito po ay isa sa mga sagradong buwan. Ano po? Isa sa mga sagradong buwan. Para sa kalaman ng lahat, mayroong apat na buwan na sagrado. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, tunay na ang buwan para kay Allah ay labing dalawa minha arba'atun hurum. At sa labing dalawa na ito, mayroong apat na sagradong buwan. Kabilang dito yung Muharram, ano po, yung Dulhijja, unay natin yung at, at Dulqa'da, Rajab, at Muharram. Ano po, kasama dito ang Muharram. Ito mga kapatid, ngayong buwan ng Muharram, napapaloob dito yung tinatawag na Ashura. Para sa kalaman ng lahat, ano ba yung Ashura? Ang sabi una, sinabi sa hadith ni Prophet Muhammad SAW, uh, binanggit ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, binanggit ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, sinasabi niya ito ay nabanggit sa Surah Ibrahim, wa dhakkirhum bi ayyamillah at paalalahanin mo sila, no, tayo, sabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, paalalahanin mo sila tungkol sa mga tulong ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa mga biyaya sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabilang narito yung tulong ni Allah Subhanahu wa Ta'ala nung niligtas ni Allah Subhanahu wa Ta'ala si propeta Musa kay Firaun, Niligtas ni Allah subhanahu wa ta'ala si Musa at ang mga Israeli, Israelita sa kamay ni Fir'aun. Ano po? Kaya, at gayon din, natagpo, mayroon pang hadith si Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. sallam. ay naiulat ni Ibn Abbas, radallahu anhu. Sabi niya, Anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sabi rito, Lama Madina. Noong nung siya pumunta sa Madina, nung nangibambayan na siya pumunta sa Madina, natagpuan niya yung mga Hudyo. Yung mga Hudyo, yung mga Jews, sila ay nag-aayuno ng Yawm al Ashura. Tinanong sila ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi "Yung mga Hudyo, ano yung ginagawa ninyo?" at bago ito mga kapatid, ito ay patunay lamang na yung pag-aayuno, yung pag-iwas sa pagkain at pag-inom, ito ito pala ay gawain na ng mga naunang tao sa atin. Sapagkat ito ay pagsamba sa ng iisang Diyos. Pagsamba ito kay Allah subhanahu ta'ala. Yung mga Hudyo nag-aayuno yung mga Kristiyano nagaayuno at tayo mga Muslim tayo rin ay nag at ang pag-aayuno natin alhamdulillah malayong-malayo sa pag-aayuno ng iba sa pagkatayo ay nagigising ng madaling araw may tamang oras at tamang oras ng tamang oras ng pagkain at tamang oras ng pagwi-break ng ating uh, pag-aayuno. sabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga Hudyo, "Ano 'yung araw na ito na inyong pinag-aayunuhan?" Nagtaka si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung mga Hudyo, ano po, sila ay nag-aayuno. Ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang sabi ng mga Hudyo, pagkatapos silang tanungin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqalu hadha Ito ay araw niya na dakila. Ito sabi ng mga Hudyo, sabay-sabay silang nagsalita sapagkat alam na mga Hudyo yung araw ng Ashura. Alam nila na ito yung araw na niligtas ni Allah si Propeta Moses. Ang sabi nila, Hada yawmun azim, anjallahu fihi Musa wa qawmah. Ito yung araw na iniligtas ni Allah, si Propeta Musa at ang kanyang mga kasamahan, yung mga Israelita. Wa gharaka fir'auna wa qawmah. At nalunod, sabi ni sabi ng mga Hudyo, alam ng mga Hudyo ang kwento na ito, nalunod si Fir'aun, ano po, at ang kanyang mga kasamahan. At sabi rin sa ibang hadith naman, ang sabi ni Prophet, ang sabi rito, al-yawmul ladhi hadha al-yawmul ladhi adharahu Allah fihi Musa wa bani Israil ala Fir'aun. Ito yung araw na nagtagumpay, tinulungan ni Allah magtagumpay si propeta Musa at ang mga Israelita, ang mga Israilita bani Israil mula kay Fir'aun. Kaya si propeta Moses siya ay nag-ayuno. Bakit siya nag-ayuno? Bakit nagfasting si propeta Moses sapagkat siya ay niligtas ni Allah mula sa kamay ni Firaun. At alam natin si Firaun, siya ay napakalupit na pinuno. Siya ay nag-angkin na siya ay Panginoon. Pinapatay niya yung mga batang lalaki, gayon din yung mga kababaihan, inaapi at kinukulong, pinaparusahan. Bakit? Nang sa ganun, walang susunod kay Firaun. Kung, dahil si Firaun, siya ay natatakot na baka balang araw yung mga kababaihan na yan at o yung mga bata na yan, kapag sila ay lumaki, sila ay kakalaban kay Firaun. Kaya ganito yung ginagawa ni Firaun. Pinapatay niya yung mga batang paslit. Kaya si Propeta Moises, siya ay nag ng isang araw sa Yawmul Ashura bilang pasasalamat. Kanino? Kay Allah Subhanahu Wa Ta'ala na siya ay nilikha, ah, na siya ay ni Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makinig tayo mga kapatid. Ang sabi ni Propeta Muhammad, "Fa nahnu ahaqqu wa awla bi Tayo, tayo mga Muslim ang higit na may karapatan, tayo mga Muslim ang higit na may karapatan kaysa kay, kay Musa kaysa sa inyong mga Hudyo. Ibig sabihin nito mga kapatid, kung ang mga Hudyo ay nagaayuno, ang mga Hudyo ay nagaayuno, mas dapat tayong magayuno sa pagkatayo ay nasa katotohanan, tayo ay nasa tama. Tayo mga kapatid, uh, ang ito po yung pahapyaw ng pag-aayuno sa Yawmul Ashura at para sa kalaman natin, ang sunna Ano po ang dapat gawin? Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam patungkol sa pag-aayuno na ito, lain bakito, sabi niya. Kapag ako ay mabubuhay pa, sa susunod na taon, pag-aayunuhan ko yung ikasyam na araw ng Muharram. Pag-aayunuhan ko yung ikasyam na araw ng Muharram pagkatapos yung Ashura, yung ikasampo. Ibig sabihin, dalawang araw. Dahil sabi ni Propeta Muhammad SAW, Khaliful Yahud, sumulongat kayo, no? sumulongat kayo saan? Sa mga Hudyo, sa, kanyang, sa kanilang paraan ng pagsamba. Ibig sabihin, hindi tayo gagaya sa paraan ng pagsamba ng mga Hudyo at Kristiyano pagdating saan sa pagdarasal. Kaya tayo mga Muslim mga kapatid, ang paraan ng ating mga pagsamba ay taliwas sa ibang pananampalataya. Ngayon mga kapatid, bukas po, uh, bukas, insya Allah subhanahu wa ta'ala, ito yung ikasyam na araw ng Muharram. Mar at marapat sa atin, na no, sunna na dapat tayo ay mag bukas, ikasyam at sa ikasampu. Taib at insya Allah, tatalakay natin yung mga uh, yung mga ahkam o yung iilan mga alituntunin tungkol sa pag-aayuno na ito. Una, Shahrullahil Muharram, ang buwan ng Muharram, ito yung unang buwan ng taon na kung saan tayo ay nandito. At natalakay natin kanina na mayroong uh, tawag rito, mayroong apat dito na sagradong buwan. Una rito, yung magkakasunod, magkakasunod na buwan, sabi rito, Dulqida, wa hijja wa muharram. Yung tatlong buwan na ito, magkakasunod sila na sagrado. Yung dhul at yung dulhijja yung araw ng hajj at yung ngayong, yung buwan ng hajj at yung ngayong buwan, buwan ng muharram. Sinabi ni Allah sa banal na Quran, inna, inna iddata shuhuri inda Allah, Itna shahran fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Iniluanag ito ni Allah mga kapatid. Kaya marapat sa isang sumasampalataya, dapat po tayo alam natin yung labing dalawang buwan ng Arabic, ng Hijri kalenda, sapagkat ito ay nabanggit sa banal na Quran. Muharram, Safar, Rabi'ul Awal, hanggang uh, Dhul Hijjah. Ituro natin ito sa ating sarili, turuan natin ating mga sarili at ang ating mga anak na isaulo ang labing dalawang buwan na ito. Ang sabi ni Allah, katotohanan na ang mga buwan para kay Allah, ito ay nabanggit sa Quran, sa Surat tauba labing dalawang buwan. Mayroong labing dalawang buwan. Fi kitabillah. Sa libro ni Allah, sa Quran. Yaw makalakas sa mawati wal ard. Sa araw, nanilikha ang kalangitan, mga kalangitan at kalupaan. Minha arba'atun hurum. At kabilang dito, ang arba'a, ang apat na sagradong buwan. At karagdagang kaalaman, mga kapatid, kapag tayo pa ay sa mga sagradong buwan, ito ay nagpapatunay na ang mga gawain sa mga buwan na ito ay kaibig-ibig kay Allah subhanahu wa ta'ala. Tandaan natin kapag tayo ay nasa mga sagradong buwan, ang mga gawain sa mga buwan na ito ay kaibig-ibig kay Allah subhanahu wa ta'ala. Katulad halimbawa ng Dhul Ka'da, Dhul nabanggit natin, natalaki natin dati na sa, sa araw ng Dhul ang gawain dito ay kaibig-ibig kay Allah subhanahu wa ta'ala. At ito ay pinakamainam na gawain sa lahat, maliban na lamang sa taong nakibaka kay Allah, Lumabas siya ng kanyang tahanan kasama ang kanyang kayamanan at hindi na siya nakabalik. Ibig sabihin siya ay namatay para sa landas ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito ay ito ay sa buwan ng Dhulhijjah at sa Rajab din, ganun din. At tayo naman ngayon ay nasa buwan ng Muharram. Kapag dinodoble ang gantimpala ni Allah sa mga sagradong buwan, gayon din po ang mga kasalanan. Ang mga kasalanan din ay mas malaki at dinodoble rin ni Allah ang mga kasalanan na ginagawa ng isang tao. Mas mabigat para sa ibang kumpara sa ibang buwan. Halimbawa, ang tao gagawa ng kasalanan sa uh, sa Rabiul Awal o Rabiul Thani, mas magaan yung kasalanan na kanilang ginagawa sa mga buwan na yun kaysa sa buwan ng ng mga sagradong buwan na ating nabanggit. Kung tatanungin tayo ano yung mga sagradong buwan, mayroong tatlong sunod-sunod na buwan dito na magkakasunod. Dhul Ka'da, Dhul at Muharram, at kasama rito yung pang-apat, yung Rajab. Isa natin ito mga kapatid, yung apat na buwan na sagrado na ito. Sapagkat ang mga ang mga gawain sa araw na ito, sa mga buwan na ito ay kaibig-ibig kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangalawa, sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Shahrullah. No tinawag ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang buwan ng Muharram na Shahrullah. Buwan ni Allah. Sa Tagalog mga kapatid, sa Arabic, shahar buwan at Allah, pangalan ng Diyos na si Allah. Shahrullah, buwan ni Allah ito ay nagpapatunay na ang buwan na ito ay napakadakila. Bakit? Sapagkat itinabi, no? itinabi ang, ang buwan ng Muharram sa, pangaran, sa pangalan ni Allah. Kung baga pinagsama. Halimbawa, Abdullah, Abdullah, Abdurrahman, yung mga pangalan na may abad, ano po, ito ay kaibig-ibig para kay Allah. Katulad sa sahadit na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu wasallam kabilang sa mga pangalan na kaibig-ibig kay Allah, Ahabul Asma'il Allah ma'ubid Abdullah wa Abdurrahman. Yung Abdullah at Abdurrahman. Halimbawa, yung tao, ito uh, si Muhammad na anak ni Abdullah. Di ba? Kung bagay yung pangalan ng isang tao, tinatabi mo sa pangalan mo, ito ay karangalan. hindi ba? Parang pinupugay mo yung tao na yan. Kapag sinasama mo siya sa isang bagay o anumang pangalan o anumang, uh, sa, anumang kalagayan yan, kapag sinama mo ang isang bagay sa dakilang bagay, o kung sa kilalang bagay, sa, isa, sa, kilalang pangalan, ito ay nagpapatunay na ito po ay marangal. Hindi po ba? Katulad halimbawa ng buwan ni Allah. Sinabi sa buwan ng Shah ng Muharram, buwan ni Allah. Kaya ito ay ano po, dakilang buwan. Sa mga sabi ng quran naman, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa buwan, ano po? Uh, sa pangal ng mga propeta, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibinilang siya ihina, ihinanay si Propeta Muhammad SAW sa pangalan ng mga propeta. Halimbawa, sa ka Ibrahim, Ishaq, wa at sa mga nauna pang mga propeta. Ngayon mga kapatid sa Islam, uh, kabilang sa mga dapat natin malaman na ang pinakamainam na pag-aayuno pagkatapos ng buwan ng, ng Ramadan ay ang pag-aayuno sa buwan ng sa buwan ng Muharram. Taib, ngayong buwan, kung kaya natin mag-ayuno ng tatlong araw, limang araw, ngayong unang araw, na sa unang sampung araw ng buwan ng, ng Muharram, gawin po natin ito. At wag po tayong maging tamad sapagkat bibihira lamang yung mga ganitong pagkakataon. Mayroong hadith na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ito ay nag, uh, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam afdalus siyami ba'da ramadan ang pinakamainam na pag-aayuno pagkatapos ng buwan ng Ramadan, Shahrullah al-Muharram. Ang buwan ni Allah, ito, ang buwan ng Muharram. Wa afdalus salati ba'da al-fariidha salatu al-layl, at ang pinakamainam na sala na pagdarasal pagkatapos ng mga limang pagdarasal na, limang, na, pagkatapos ng limang beses na pagdarasal sa isang araw ay ang qiyamul layl, yung pagsasala ng tahajjud sa gabi. Ito ay hadith na matibay mga kapatid na ang pinakamainam na pag-aayuno, pinakamainam na fasting pagkatapos ng buwan ng Ramadan, ang hadith na ito ay naiulat ni Imam Muslim ay ang pag ang, ang pag-aayuno ngayong buwan, ang buwan ng Muharram. <clears throat> Ngayon mga kapatid, maka magtatanong tayo kasi yung mga nakapag-aral, yung mga mashallah, yung masisipag natin kapatid sa Islam na mahilig magbasa o nakikilig ng mga lecture ng ating mga masyayikh, siguro problema sa kanila. Sabi sa hadith, no, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ay nag-aayuno ng sa Sha'ban. Si Halos mapag-ayunuhan niya na yung buong buwan ng Sha'ban si dahil siya ay nagsisipag. Ito ay hadith sa Hirin. Ang tanong, bakit kung kung si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam isang beses lamang nakapag-ayuno sa buwan ng Muharram, ano po, sa buwan ng Muharram, ito yung ikasampung araw ng Dhul-Hijjah, ah, ng, Dhul, ng Muharram, yung Ashura. Bakit si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakapag-ayuno halos mapag-ayunuhan niya yung buwan ng Sha'ban kaysa sa Muharram. Ang sagot mga kapatid Sapagkat si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hindi niya pa maaring hindi pa nalaman ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kaib, ang kaibtan o yung kainaman ng buwan ng Muharram maliban na lamang kung kailan siya kung kailan sa kanyang huling buhay kung kailan na malapit mamatay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam doon niya lamang nalaman ang kahalagahan ng buwan ng Muharram. Tayib, ito yung unang pananaw ng mga ulama. Pangalawa, sinasabi nila aw la'allahu kana ya'ridu ya fi a'daru tamna'u min ikthari as-sawm ka safar wa marad wa ghayrihima. O di kaya, sabi ng mga ulama, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lumabas sa kanya, mayroong siyang mga dahilan na na katanggap-tanggap, marami marami siyang naging dahilan kung bakit hindi siya nakapag-ayuno ngayong buwan ng Muharram ng marami. Halimbawa, siya ay naglalakbay o nagkasakit siya o anumang dahilan niyan. Kung kaya't hindi niya napag-ayunuhan ng marami ang buwan ng Muharram. tay mga kapatid, mayroon <clears throat> naman sinabi si Allah subhanahu wa ta'ala patungkol sa buwan ng Muharram. Sa mga sagrado buwan. Ito ay nabanggit sa surat tau'ba Ang sinabi ni Prophet, ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, فَلَا تَظْلِمُ فِيهِنْ anfusakum Huwag ninyong aapihin. No? Huwag kayong magmamalabis sa inyong mga sarili. Ibig sabihin, huwag kayong gumawa ng haram sa apat na buwan na ito. Sapagkat ito ay mga sagradong buwan, yung buwan ng Muharram, Dhul Hijjah, Dhul at uh, Rajab. Ito ay patunay lamang na yung kasalanan sa buwan na ito ay mabigat kumpara sa ibang buwan. Tay, so, Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam patungkol sa buwan na ito, patungkol sa Ashura, pag ng Ashura, siyamu yawmi a, Ashura, sabi rito, ahtasibu ala Allah ay yukafira sanatan lati qabalah. Ako ay umaasa, hinahangad ko kay Allah, na nawapatawarin ang nakaraang taong kasalanan. Mga ah, kapatid, ito ay fursa para sa atin. Anong fursa? Pagkakataon sa akin, sa iyo. Insya Allah, ipaabot tayo ni Allah sa araw ng Webes sapagkat ito yung araw ng Ashura, ikasampung araw ng Muharram. Pagkakataon ito para sa atin, napapatawarin ni Allah ang ating nakaraang taong kasalanan. Yung, nakara yung isang taong kasalanan na nagawa mo, ito ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ngunit, ang tanong, anong-anong mga kasalanan ang papatawarin ni Allah sa araw ng Ashura? Ang sagot dito mga kapatid, ang papatawarin lamang ni Allah yung mga maliliit na kasalanan. Ang tanong, papaano yung mga malalaki? Ano yung mga malalaki kasalanan? Halimbawa nito yung pagnanakaw, yung paninirang puri, yung pagkuha ng karapatan ng iba, o yung adultery, yung pag-inom ng alak, yung pag-aapi, ano po, yung mga malalaki kasalanan, kasama na rito yung, uh, yung pangkukulang, malaking kasalanan ito, ano po, yung chismis, malaking kasalanan ito, at yung pagsisinungaling, ito yung malaking kasalanan, papaano ito papatawarin ni Allah? mapapatawad ni Allah yung mga malaking kasalanan sa tauba. Ano yung tauba? Ito yung pagsisisi, pagbabalik loob kay Allah ng ganap o nung tunay na pagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. Papaano, papaano natin malalaman na tayo ay nagbalik loob kay Allah ng tapat? Ito ay may mga kondisyon. Una, yung pag-iwan sa nagawang kasalanan. Iwanan mo yung dati mong kasalanan. Hindi yung kapag ikaw ay nagkasala, sasabihin, astagfirullah ako, humingi ng kapatawaran kay Allah. Ngunit, pa pabalik-balik, paulit-ulit mong ginagawa yung kasalanan nito, hindi ito tawba, mga kapatid. Ang, hindi ito yung tunay na tawba, no? Ang sinasabi natin, tunay. Tama yun. Kapag ikaw ay nagkasala, magbalik loob ka kay Allah. At wag na wag kang mawawalan ng pag-asa sa awa ni Allah. Ngunit ang tinutukoy ko yung tunay na tawba. Pag sinabing tunay na tawba, yung hindi mo nababalikan pa ang iyong nagawang kasalanan. Halimbawa, yung pag-inom ng alak, ano po? Uh, yung pagtingin sa mga haram, panonood ng haram, pakikinig ng haram, yung pagkain ng riba, interest, yung, chismis, ano man kasalanan yan, ano po, pag-inom ng alak, o ano man, iniwan mo na, hindi mo na binalikan. Kahit nasa harap mo na, hindi mo ginagawa. Una yun, pangalawa, pagsisisi. Yung pagsisisi. Kapag naalala mo yung mga nagawa mo kasalanan noong araw, ikaw ay umiiyak at ikaw ay nagsisisi. Pangatlo, yung ikaw ay maninindigan na kailanman hindi mo nababalikan pa yon ang nagawa mo kasalanan. Una, pag-iwan. Paninindigan na hindi mo na gagawin yung mga nagawa mo kasalanan. Pagsisisi na nagawang kasalanan. At pang-apat naman, ito isa karapatan ni Allah. Pangli, pang-apat, kapag ikaw ay nakagawa, nakakuha ng karapatan ng iba, dapat ka humingi ng tawad sa kanila. Halimbawa, nagnakaw ka, meron kang kinuha, dapat mo itong ibalik sa pinagkuhanan mo. O di kaya naman, nasiraan mo siya ng puri, dapat kang humingi sa harapan niya, kausapin mo siya, sabihin mo sa kanya, kapatid, ako ay nakagawa ng uh, panlilibak sa iyo, nasiraan kita ng puri. Dapat itong gawin ng isang tao. Ano po, sa siniraan niya. Kapag nahiya siya itong tanong, kapag nahiya siya mag-sorry, kapag nahiya siya humingi ng paumanhin, ano yung gagawin niya? Ang gagawin niya, ipagduduan niya yung tao na yon na patawarin siya ni Allah. Una, ipagduduan niya na sana patawarin siya ni Allah. Pangalawa, uh, sa pagpupulong-pulong, dapat puriin niya yung tao na yun kanyang siniraan. Puriin niya na walang pagmamalabis. Sabihin niya, Masya si brother matulungin, kaya si brother masipag magsala, ng mga sunnah, masipag mag-ayuno. Puriin niya sa harap ng mga tao at hindi niya sisiraan. Taib, yung mga malaking kasalanan, sabi natin, hindi kasama sa pagpapatawad ng kasalanan ngay na makukuha natin o mapapala natin sa araw ng Ashura sa pag-aayuno ng Yomul Ashura hindi kasama yung malaking kasalanan yung malilit na kasalanan ang tanong papaano natin malalaman ano yung pagkakaiba ng malaking kasalanan at maliit na kasalanan para sa kalaman ng lahat siguro ang tao ang iba sa atin nalilito ano ba yung uh, ustad o sheikh ano ba yung pagkakaiba ng maliit na kasalanan at malaking kasalanan mga kapatid, tandaan niyo po, ito yung pamantayan. Para hindi tayo malito. Para hindi tayo malito. isa lamang. Ang malaking kasalanan, ito yung may mga uh, kaakib. Kapag ginawa ng isang Muslim, ang kasalanan na ito, ito ay may kaakibat na parusa dito sa mundo. May kaakibat na parusa dito sa mundo at sa kabilang buhay. Papaano? Halimbawa, yung zina. Okay? Yung adultery. Patawarin na tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. At ang adultery, ito yung kapag ang tao nakagawa, parehas may asawa, ang hukom nito, o yung hatol ng Islam, kapag no, uh, nasiyasat ng maigi at napatunayan, pagkatapos ng matinding pro ng proseso, ang hukom is stone to death. Hanggang sa uh, mamatay. Babatuin sila, parehas, lalaki at babae, hanggat sa mamatay. At kapag parehas, binata naman, ibig sabihin, uh, binata, dalaga, walang asawa, papaluin sila, lalatiguhin lalatigoy ng isang daan at papalayuin ano po ng uh, ilalayo sila sa kanilang mga lugar ng dalawang taon tagribo amain upang uh, hindi sila uh, pamarisan ng iba dali lamang po parang ano po kasi ako eh, nagkamali ako ng nabanggit kanina gusto ko lamang isure kasi mahirap na po ay ito po yung sabi. Alhamdulillah. Uh, nagkamali ako kanina. Ano sabi ko? Kailangan ilayo yung binata at dalaga na nakagawa ng zina sa kanilang mga lugar nang nang dalawang taon. Nagkamali po ako ron. Ang tama po pala isang taon lamang, no? Isang taon. Isang taon. Paano halimbawa yung tao taga uh, taga Manila nakagawa ng zina. Halimbawa lamang sa atin. Tapos nakagawa sila ng zina. Ilalayo mo sila yung lalaki at babae, pero magkaiwala pa rin sila, ilalayo mo sila, dadali mo sila sa probinsya na walang internet o walang, ano po, yung walang social media. Ilalayo mo upang parusa rin sa kanila yung sa kanilang nagawa. Pagkatapos silang latiguhin ng isang daan, latigo, papaluin sila ng isang daan. Okay, babalik tayo. Ano yung pagkakaiba ng malaking kasalanan sa maliit na kasalanan? Nabanggit natin, yung malaking kasalanan, kapag ito ay ginawa ng isang tao, ito ay may kaakibat na parusa na nabanggit sa Quran at nabanggit sa sunna ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gayun din po yung chismis, no? Para sa kalaman ng lahat, yung chismis, ito ay may mayroong parusa sa banal na Quran. Nabanggit sa banal na Quran, kaya ito po ay malaking kasalanan. Yung mga maliit na kasalanan, halimbawa yung pagtingin sa haram, pagtingin sa haram, paghawak sa haram, hawak-hawak sa haram. Ano po? <clears throat> yung mga ganitong maliliit na kasalanan, ito ay hindi nabanggit walang parusa rito na nabanggit. Ano po? Kaya ito yung maliit na kasalanan. Yung mga walang parusa na nabanggit sa Quran. At yung mga may parusa, halimbawa, pag inom ng alak, ito ay may parusa, may parusa sa banal na Quran, ito ay malaking kasalanan. Yung paninigarilyo, malaking kasalanan ba ito? O maliit? Ito ay maliit na kasalanan. Sapagkat ito ay walang parusa na nabanggit sa Quran. Ngunit mga kapatid, hindi ibig sabihin na maliit na kasalanan yan, hindi ibig sabihin na maliit na kasalanan, is gagawin mo na. Wag. Huwag mo gagawin. Bakit? Dahil yung maliit na kasalanan, hindi mo namamalayan. Baka yan ay nagiging bundok na. Dahil sa pagiging pabaya, ang maliit na kasalanan, nagiging bundok na, na hindi natin namamalayan. Ibig sabihin, lumalaki na pala yung kasalanan na ating nagagawa. Wag na huwag mong mamaliitin ng maliit na kasalanan. Ika nga, sapagkat ang bundok, ang bundok ito ay nagmula sa maliit na bato. Hindi po ba? Ibig sabihin, nabuo yung, maliit na, yung malaking bundok na ating natatanaw na ating nakikita, sila ay nagmula sa maliit lamang na bato. Ganyan din yung kasalanan. Ang kasalanan, kapag hindi natin, kapag hindi tayo nagbabalik loob kay Allah, ito ay lumalaki, nang lumalaki, nang lumalaki, hanggat hindi natin makita kung gano'ng kalaki ang ating kasalanan. At papatawarin lamang ito ni Allah subhanahu wa ta'ala kapag tayo ay nagbalik loob sa Kanya ng tapat. Alhamdulillah, mga kapatid tayo. Sana tayo po ay nakakuha ng aral, ano po sa pag sa tinalakay natin ngayon. Ngunit uh, bilang pagtatapos, uh, nais kong sabihin sa inyo na mayroong baytang, ano po, mayroong baytang ang pag-aayuno ng Yawmul Ashura. Yung Yawmul Ashura may paraan ito. Una, ito ay tatlong baytang. Una, ang mag-ayuno ka ng ika-9, ika-10 at ika-11 ng Dhul Hijjah an ma'alish ng Muharram Muharram ano yung halimbawa nito bukas magfasting ka Wednesday Thursday magfasting ka at Friday magfasting ka ibig sabihin magayuno ka ng tatlong araw na sunod-sunod ito yung unang baitang pangalawa siyamut tasi' wal asher yung pangalawang baitang o pangalawang level ng pag-aayuno yung magayuno ka ng ikanain at ikaten at dito nabanggit yung napakaraming hadith na sahih yung mag-ayuno ka ng 9 bukas, mag-ayuno ka ng Wednesday at Thursday. Ito yung nabanggit sa hadith ni Prophet Muhammad SAW na kanyang sinabi, Lain bakito kung ako ay mananatili pang buhay sa susunod na taon, pag-aayunuhan ko yung ikasyam na araw ng Muharram. Taib. At yung pangalong, pangatlong antas ng pag-aayuno, yung mag-aayuno ka ng isang araw lamang big sabihin, mag-aayuno ka lamang sa Thursday. Wala pong problema ron. Ang lahat, insya Allah subhanahu wa ta'ala, ay tama. Tanong, papaano kapag yung Yawmul Ashura, uh, sumakto siya o umakma siya sa araw ng Friday or Saturday? Alam natin na makro yung mag aayuno ka ng Jumu'ah na nag-iisa at, Thursday at Saturday na nag-iisa. Kapag umakma yung araw na yan sa Yomul Ashura, wala pong problema kahit mag-ayuno ka ng Friday na nag-iisa o mag-ayuno ka ng Saturday na nag-iisa. Maliwanag po, wala pong problema yon. Isa pong katanungan, papaano yung babae na may utang pa noong buwan ng Ramadan na hindi pa nakakabayad? Gayun din yung mga lalaki na may mga utang pa noong nakaraang buwan ng Ramadan at hindi pa nila nababayaran ng kompleto ang kanilang utang sa pag-aayuno sa buwan ng Ramadan ang, ang kasagutan dito mga kapatid, maaari po siya mag-ayuno, insya Allah, ng sunna na ito, yung sa araw ng Ashura, at pagkatapos, insya Allah, pag-ayunuhan niya yung kanyang mga utang sa buwan ng Ramadan. Ngunit ang dapat at ang tama ay bayaran niya muna talaga yung utang at siya nagmamadali. Halimbawa, sa buwan ng Shawwal, pagkatapos ng buwan ng Ramadan, dapat sa kanya magbayad kagad. Ito yung pinakatama pagbayaran niya, bayaran niya kanyang mga utang sa buwan ng Ramadan at pagkatapos mag-ayuno siya ng ika -anim, yung anim na araw sa buwan ng Shawwal. Tanong, sino mang manlalakbay? Sino man yung manlalakbay? Ibig sabihin, musafir, nag-aayuno. Tapos gusto niya mag-fasting ng Ashura. Walang problema mga kapatid. Alam natin na yung taong manlalakbay, pwede siyang kumain at pwede siyang uminom. Ano po? At ito yung pinakamainam kapag siya ay nahihirapan. Ngunit kapag magaan para sa kanya yung pag-aayuno, magaan para sa kanya yung pag-aayuno, ito yung ang mas mainam ay pag-ayunuhan niya yung araw na siya ay fasting. Halimbawa, sa buwan ng Ramadan, o di kaya ngayong darating na araw ng ng Muharram, sa araw ng Ashura, mag-ayuno siya. Tayib. At hindi rin po dapat gawin ng isang babae. Ito, karagdagang kaalaman, ang babae na may buwan ng dalaw o di kaya na, uh, sila ay mga nufasa o di kaya may sakit tapos lumipas na yung araw ng ashura sasabihin niya uh, gusto ko mag-fasting ng asura ngayong araw bilang bayad kasi hindi ako nakapag-ayuno ng ashura pwede ba ito hindi hindi po pwede hindi mo maaaring pag-ayunuhan yung araw na nalipasan mo na sa araw ng ng ashura sapagkat lumipas na siya dahil sa kadahilanan ang araw ng Ashura ito ay espesyal na araw ito ay nakatakdang araw na hindi mo dapat uh, bayaran kapag lumipas na wala na tapos na po sana po maliwanag ito ulitin natin halimbawa yung tao may sakit siya o di kaya may dahalaw siya hindi siya mapagfasting tayib o di kaya mga anak siya at gusto niya mag-ayuno ngayong Ashura pero may mga dahilan siya, may mga, may mga pumipigil sa kanya. Dapat ba siya mag ay, kapag magaling na siya o pwede na siya mag-fasting, pwede maaari niya bang bayaran yung Yawmul Ashura? Ang sagot, hindi po. Bakit? Sapagkat ang araw ng Ashura, ito ay nakatak ito ay mayroong espesyal na araw lamang na ginagawa. Ang tanong, sino man tao yung magkasakit Masya Allah, napakaganda po nito. Napakaganda ng hadis na ito. Sino mang tao may sakit, buntis, ano kayo nagpapasuso yung babae, may dalaw siya. At kabilang sa kanyang mga adat, ada, kabilang sa kanyang mga nakagisnan na gawain, yung mag-ayuno every year ng Ashura. Halimbawa, ngayong Tuesday, normal, yearly, yearly, kada taon siya yung nagpapasin ng Ashura. Ang sabi sa hadith ni Papayta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makinig na maigi sa hadith na ito sabi ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ida marid al abdu aw safara kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahihan Rawahul bukhari sino mang tao anya ang magkasakit kapag nagkasakit ang isang alipin o siya ay naglakbay ililista sa kanya ang kanyang gawain katulad ng kanyang ginagawa nung siya ay hindi maglalak nung siya ay hindi manlalakbay at nung siya ay masigla ibig sabihin malusog ang kanyang pangatawan ang pakahulugan ng hadith na ito, kapag ikaw ay isang tao, meron kang meron kang gawain na nakasanayan mo, halimbawa magfasting o di kaya magsala palagi, maaga pumunta ng masjid, tapos isang pagkabiglaan nagkasakit ka. O may dahilan kung bakit di mo nagawa yung bagay na yan. Nang, lang, ikaw ay naglakbay, naging musafir ka. Ang reward ng gawain na yan, mananatili pa rin sa iyo. Meron ka pa rin reward na makukuha. Bakit? sapagkat nakagis na mong gawin yan eh. Lagi ka nagsasala, lagi ka nagka-fasting, sabi sa hadith na ito, may reward ka pa rin makukuha dyan, mga kapatid. Kaya, ito ay bushra, mal malaking biyaya ito sa mga taong nasanay sa paggawa ng kabutihan. Ano po? Halimbawa rin, nasanay ka magbigay ng tulong sa may hirap, magbigay ng zaka, zaka fitir, tapos dumating yung araw na walang ka ng pera. Ano? Dahil sa may, may dahilan, insya Allah, ikaw pa rin ay may, halimbawa, kasi naglakbay ka, pumunta ka sa malayang lugar, tapos wala kang dalang pera, yung pera mo na mo sa inyong lugar, ikaw pa rin ay may reward na makukuha. Sana po ito ay <coughs> maliwanag para sa atin. At uh, kung sino may mga katanungan dyan, Allahu alam, wa nabina ala Muhammad, wa ala alihi wa, wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. inshaAllah mga kapatid, uh, kung mayroon po tayong mga katanungan na kaya nating sagutin, ano po, ibig sabihin na pag-aralan natin, uh, sasagutin natin sa abot ng ating mga kaya at sa tulong ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, maghanap tayo ng katanungan. Ito, tanong. Si Numbay Usman Lamalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paano po kung nagzina tapos hindi nalati ko? Ano ang dapat gawin? Ahem. Papaano daw halimbawa may tao na nakagawa ng adultery. No, patawaran tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala at pangalagaan niya nawa ang mga kababaihan, kalalakihan Muslim na nakagawa ng adultery tapos hindi nalatigo. yung dapat niyang gawin? Ang dapat niyang gawin, siya ay pinagtakpan ni Allah, pagtakpan niyang kanyang sarili. Huwag niya na itong ibunyag. Magbalik loob siya kay Allah, humingi ng kapatawaran kay Allah, iiyak niya ang kanyang nagawang kasalanan. Ito yung pinakamainam na dapat gawin ng isang sumasampalataya. Humingi ng kapatawaran kay Allah. Ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa bala Quran, Ya ayuhaladina amanu, o mga sumasampalataya, la taknatumir rahmatillah. Huwag kayong mawalan ng pag-asa sa awa ni Allah sapagkat si Allah ay labis na mapagpatawad. Ano po, huwag tayong mawalan ng pag-asa. At sabi sa hadith al-Qudsi, -Qud Yab na Adam, o anak ni Adam, kahit pa ang iyong kasalanan ay umabot sa kataas-taasan ng kalangitan, mapuno pa ang, kasala, ang buong kalangitan ng iyong kasalanan, at mapuno pa ang kalupaan ng iyong kasalanan, at hindi ikaw ay nagsishirk kay Allah. Ibig sabihin, yung Panginoon mo ay si Allah. Ang Panginoon mo ay isa lamang, siya si Allah. At ang huling sugo si Propeta Muhammad sallallahu wasallam sa kabilang buhay, insya Allah, papatawarin ka ni Allah subhanahu wa ta'ala kapag ikaw ay nagbalik loob ng tapat sa kanya. At sinabir ni Propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yabna Adam, Innakum tukhtiun na bilay liwan nahar. Kayo ay nakakasala sa loob ng gabi at araw. At ako ay nagpapat humingi kayo ng kapatawaran sa akin, fastagfiruni, sabi ni Allah. Kayo ay humingi ng kapatawaran sa akin, papatawarin ko ang inyong mga kasalanan. <clears throat> uh, next question, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Waalaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh kay Manisan Arby Waalaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh kapatid na lin uh, Mga kapatid insyaallah welcome po tayo ngayon ay mag uh, question answer tayo insyaallah Kung may mga katanungan ngunit kung wala naman ay puputuloy na natin ang ating live Ito si Jam Magon Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kami mang, na mga mujahidin sa duty kami at gusto namin mag-ayuno ashura pero di kami makapag-ayuno dahil sa ah, bigas namin NFA masakit sa lalamunan paano ito mga kapatid ang sahur yung sabi ng ating kapatid ni jam ang, ang bigas daw nila ay NFA masakit daw sa lalamunan Type, kahit kung kaya mo prutas saging sa Pwede ka naman magsahor ng saging, apple, o anumang makakain nyo. Ang sahur, yung pagkain sa umaga, sa madaling araw, anong hukom sa Islam? Ang hukom niya sa Islam ay sunnah. Ibig sabihin, hindi po wajib na ikaw ay kumain sa madaling araw para mag-ayuno. Tandaan natin. At kung hindi mo talaga kaya mag-ayuno, may dahilan ka, walang problema na hindi ka mag ayun sa araw ng Ashura. Tandaan natin, sapagkat ang pag ng Ashura ay hindi po wajib, ito ay kabilang sa mga sunna. Ngunit napakalaking gantimpala ang makukuha ng isang tao mag ayun sa araw ng Ashura, sapagkat papatawarin ni Allah ang iyong, ang iyong kasalanan na isang taon. Ibig sabihin, isang taon ka nakagawa ng kasalanan, last year, puro pagkakasala, na maliliit na kasalanan, ano po, papatawarin niya ni Allah subhanahu wa ta'ala, insya Salam, uh, tanong ni Omar, Uh, Kessel, salam po. Ang kasalanan po ba ng pag-inom ng alak at paggamit ng droga ay parehas lang ang hatol? Uh, Masya Allah. Ano ba yung ang droga po sa ang nabanggit sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kas, ang alak po ay malaking kasalanan yan. At mayroong kaakibat na parusa ang sinong ang sinumang makainom ng alak at sinabi rin ng mga ulama, ito ay umul kabait Ang alak daw ay uh, um, ibig sabihin ina ng mga kasalanan. Dahil ang tao, halimbawa, kapag may mga sekreto siya, sekreto na dapat itago sa pagitan ng mag-asawa, sa pagitan ng kamag-anak, tapos kapag uminom ng alak, maaaring masabi niya yung mga sekreto na ito, na importante ito, na hindi dapat malaman ng iba. O di kaya naman, uh, kapag siya nakainom ng alak, nawawala sa tamang pag-iisip, kasi kabilang sa mga pinangalagaan ng Islam, yung isipan. Lahat ng bagay na nakakasira ng pag-iisip, bawal itong gawin. Kasama na yung droga. Ano po? Kasama na yung droga. Regarding po sa parusa, ano po yung tinatanong ninyo parusa dyan? Parusa sa mundo o parusa sa kabilang buhay? Kasi yung, yung droga, ang, ang hadith po na, na kainom ng alak, ito ay may espesyal na parusa sa kanila. At ang magbibigay ng parusa dyan, depende po sa hakim. Pag sinabing hakim, yung depende sa pinuno kung ano yung ibibigay nila. Ngunit yung kung hindi hindi ko hindi sa akin malinaw kapatid yung iyong katanungan. Parusa ba sa mundo o parusa sa kabilang buhay? Para po sa kaalaman, kung kung pwede ulitin mo tanong mo. Ano yung parusa sa mundo ba o sa kabilang buhay? babe? Next question tayo. Paano po uh, naka naka na nakapagniyet na magfasting ng buwan ng Ashura ngunit dumating ang buwan ng araw sa reason na hindi siya mapagfasting? Masya Allah. Allah Akbar. Sa niyet, no, si Siti si, ma Ahmad. May ano po siya, no? May katanungan si Siti Rajs ma Ahmad. Ahmad, pero Ahmad dyan. Ando yung ang tao, halimbawa yung babae, nakapag-ayuno siya, gusto niya mag-ayuno sa araw ng Ashura, ngayon darating ang Thursday, ngunit siya ay nadatnan ng dalaw. No? Na, meron dalaw na dumating sa kanya. O di kaya sinabi natin, yung babae ng anak, o kaya nagkasakit siya. Sa niyat mo pala, mag sister, ikaw ay mayroon ng reward, insya Allah. Tulad ng nabagit natin kanina, katulad ng nabagit natin, kapag ikaw ay nakasanayan, nakasanayan mong mag-ayuno yearly, nang Ashura, insya Allah ikaw ay may reward pa rin dyan. Nabanggit natin yung hadith kanina na sinabi natin. Next question. 18, 19, 20, pwede bang mag-fasting? Opo, natalakay natin kanina yan. At yan yung unang baitang ng pag-aayuno. Yan yung unang baitang ng pag-aayuno. At malapit na po yung mag sa amin dito sa Saudi, siya subhanahu wa ta'ala. Uh, tayo po ay mag-ready muna para sa mag Wallahu alam wa sallallahu wa sallamu ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.